Good day sa lahat ng electrician. Ito po si Simeon Palenzuela and welcome back to my channel. Ang topic po natin ngayon ay load schedule. Paano gumawa ng load schedule kung ang system voltage ay 3-phase 4-wire 208Y over 120 volts. Ito pong system voltage nito, standard po ito sa United States. Sa primary po, sa high voltage, ang voltahe ay 13.2 kV delta connection. At sa secondary naman ay Y connection. So, sa system voltage na ito po, ang line-to-line voltage is 208. Line 1, voltage between line 1 and line 2, 208 volts. Voltage between line 2 and line 3, 208 volts. Voltage between line 1 and line 3 is 208 volts. So, wala pa mapagkukuhanan dito ng 230 volts. Ang voltage ng line to neutral is 120 volts. Line 1 to neutral is 120. Line 2 to neutral is 120. And line 3 to neutral 120 volts. So ito po, naka-ground itong Y connection point, grounded to secondary sa transformer. Mula dito sa Y connection point, dito nagagaling ang connection ng neutral wire. So ito po yung 3-phase panel board. Ito po ay corresponding sa load schedule. So, balikan po natin yung load schedule. Circuit number 1 is 20 horsepower. Ang load ng circuit number 1 is 20 horsepower 3-phase. Ang voltage is 208. So, para malaman natin kung ilang amperes, titingnan natin dito sa table kung ilang amperes ang 20 horsepower. Average full load current of alternating current motors, 3-phase squirrel cage motors. Dito tayo sa 208 volts. Sa second column, 20 horsepower. So, ito po yung amperes, 59.4. Para sa 10 horsepower, 30.8 amperes. So, 59.4 for 20 horsepower and 30.8 for 10 horsepower. Balik tayo sa load schedule. So ito yung load. Balance po ito. Para sa 20 horsepower. Para sa line A, 59.4.
amperes. Para sa line B, 59.4. At para sa line 3, 59.4 amperes. So, balance po ang load pagka motor, 3-phase. Para sa 10 horsepower naman, balance din ang load, 10 horsepower. Para sa line 1, 30.8 amperes. Para sa line B, 30.8 amperes. Para sa line C, 30.8 amperes. So, para makuha natin ang volt ampere, dito po tayo sa volt ampere, VA. Ang formula para sa VA computation, VA is equal to 1.73 times line to line voltage times the amperes. So, para sa 20 horsepower, ang volt ampere is equal to 1.73 times 208 volts times 59.4 amperes is equal to 21,374 volt amperes. So, ito po yun, 21,374. Para naman sa 10 horsepower, volt amperes is equal to 1.73 times 208 volts times 30.8 amperes equals 11,083 volt amperes. So, ito po yun. $11,083 para sa circuit number 2. So, para sa circuit breaker, approximately times 2 po yan. Ang gamit natin ay Y delta starter kasi malaki ang motor. So, 59.4 times 2. Palagay natin 60 amperes times 2, 120. So, ginamitan ng 125 amperes, 3-pole, 240 volt circuit breaker. Ito naman sa 10 horsepower, 30.8 approximately times 2 para makuha yung circuit breaker. 30.8 times 2 kung 31 di 62. So, hindi standard in circuit breaker. Gamitan na natin ang next higher 170 amperes ang next higher na circuit breaker. So, para sa 20 horsepower, 125 amps, 3-pole, 240 volts. Para sa 10 horsepower, 70 amps, 3-pole, 240 volts. Circuit breaker. Para sa branch circuit wire, THSN American wire gauge. Para sa branch circuit wire ng motor, ito po ay sa motor ito. 20 horsepower, 1.25 times 59.4 amperes. So, ang minimum capacity is 74 amperes. So, may table tayo rito para makuha yung size ng wire. Ang capacity table. Maximum ampere of not more than 3 single insulated copper conductor
rated 0 to 2000 volts in conduit. Size of wires in American wire gauge. So 74 tayo, THSN tayo. THSN, ang minimum capacity para sa 20 horsepower is 74. So gamitan na natin ng 70, dito tayo sa 75 amperes. So ang wire number 8 American wire gauge. Balik tayo sa load schedule. Ginamitan natin ng number 4 American wire gauge, yung mas malaki kasi malaki ang breaker, 125. So ginamitan na natin ng tatlong number 4 at yung ground ay number 8. Yun naman sa 10 horsepower, ito yung sa motor 10 horsepower. Ang minimum capacity is 1.25 times 30.8 amperes is equal to 38.5. So tingnan natin yung capacity ng wire. Dito na tayo sa 40 amperes. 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 Number 10. Number 10 ang wire. Circuit number 2. Alanganin yung number 10 kasi ang lock ng breaker 70. Kung number 10 ang gamitin natin, so pwede naman gamitan ng mas malaking wire. Ginamitan natin ng number 8 na wire para sa 70 amperes na breaker sa 10 horsepower. So ang size ng conduit para sa tatlong number 4 at isang number 6, 1 and 1/4. Para sa tatlong number 8 at saka isang ground na number 8, 1 inch conduit. So ganun po ang paggawa ng load schedule. Sa water heater naman, ang isang water heater 4,500 volt amperes. So to solve the current, 4,500 divided by 208 volts, 21.63. Titingnan po natin sa panel board diagram. Water heater. So 208 volts line to line. Yan po ang rating ng mga malalaking appliances. 208 volts line to line. Circuit number 3 pareha sa circuit number 4, 208 volts line to line, single phase. So balik tayo sa load schedule. Water heater, 21.63 amperes. Circuit number 3 and circuit number 4. So balance po ito. Line A and line B. 21.63 amperes para sa isang water heater. Sa circuit 4, 21.63 amperes. Line A and line B. So ang breaker po, 80% ng breaker
gamitan natin ng 30 amperes. 30 amperes 2 pole. So 80% ng 30. 24. So pwede nang gamitin ito. 30 amperes 2 pole para sa breaker. Para naman sa branch circuit wire, dalawang number 10 at isang ground na number 10 para sa 3-port, para sa conduit 3 ports. Parehas lang, circuit number 3 and 4. Ang susunod po ay itong 3-ton na split type aircon. So ito ay malaking appliances pa rin. So 208 volts ang rating. Wala pong 240. 208 volts. May table tayo rito. Para sa aircon. Three tonner, 3TR. Ito dito tayo, 3TR. Full load amperes. 17.6 amperes. 17.6. Ayan. Circuit number 5 and 6. So balance po 17.6 amperes. Kumuha sa line C at saka sa line A. Titingnan natin dito sa panel diagram. Split aircon. Ito line C kulay blue at saka line A kulay red. Red, yellow, blue po ang ginamit natin. Parehong kumuha sa line C and line A, 208 volts 3TR split aircon. So ang breaker 30 amps 2 pole 240 volts. Ang wire tatlong number 10. Ang conduit 3 port. Para sa 7 and 8, water heater ulit. So, parehas lang ng explanation. 4,508 volts. 4,500 volt ampere, 208 volts. 21.64 amperes. 30 ampere 2 pole ang breaker. Tatlong number 10 ang wire. 3 port ang conduit. Tapos circuit number 9, 120 volts. So ito pong mga outlet, countertop CO, duplex outlet, saka lighting sa US po is 120 volts line to neutral. So kung titingnan rito, ayan ang mga convenience outlet CO, 120 volts, isang hotline kulay red, isang white na neutral. Kumuha sa neutral bar. Ito namang mga counter CO, 120 volts din. Lights, 120 volts. So isang hotline at isang neutral. Ganun po ang pag-wiring ng 120 volts na lighting sa US. Ito naman po neutral bar, ground bar. So service equipment po ito, kaya itong neutral bar at saka ground bar pinagsama.
at meron dalawang ground rod galing sa ground bar para sa grounding ng panel board. So itinotal na po natin ang mga current. Total ng line A $191.67. Ang total current sa line B 198.09. Para sa line 3 193.68. So ang pagbabasihan natin ng main feeder is ito sa line 2. Itong pinakamalaki 198.09. So, ang minimum ampacity of feeder 198.09 plus 25%. Ito yung pinakamalaking motor, 59.4 amperes. 198 plus 25% ng 59.4. So, ang minimum ampacity is 212 amperes. 212. So, tingnan natin sa ampacity table. THSN THSN 212 kung sa 225 amperes tayo 30 ang feeder, main feeder. Pero dito sa design natin ginamitan na natin ng 4 na 40, mas malaki. Depende na sa nagdi-design. Gusto mong lakihan ang feeder, okay lang. So, line 1, line 2, line 3, 4/0 type THSN. At saka isang neutral 40, kaya naging 4 na 40 type THSN in 2 1/2 IMC. 2 1/2 inch diameter IMC. Intermediate metallic conduit. Tiningnan lang po yan sa table. Kung ginamitan natin ng 2 1/2 inch na conduit. 4 na 40. Maximum number of conductor type THSN o THWN 4/0. Ito 40. Apat di 2 inches lang pwede na, pero ginamitan natin ng 2 1/2 conduit. So ito na lang po para makompute natin yung rating of main circuit breaker is equal to 125 amperes. Ito po yung pinakamalaking breaker ng motor plus other load. Yung other load po, ito yung total amperes 198. Pag binawas natin, sinubtract natin yung
biggest motor ampere, 59.4. Pinakamalaking motor, yung amperahe niya. 198 minus 59 plus pinakamalaking breaker. Yon ang breaker, main breaker, 263 amperes. So, ginamitan na natin ng 300 amperes. So, ganun po ang pagde-design ng load schedule kung 3-phase forward 208, 3-phase forward 208 over 120 volts. Hanggang sa susunod pong video, maraming salamat sa inyong pakinig. Don't forget to like, to share, and subscribe to my channel. To God be the glory.